O nalagyo. Bien po. Nanong panood ka sa Kapampangan ng favorite? Hindi po kasi ako pang Pero may alam kang mura ng Kapampangan. Taydana lang po. Anong ibig sabihin nun? Hindi ko po masyadong alam, sir. Yung tayda na ginagamit mo. Hindi lang po. Saan mo narinig? Sa jowa ko lang po, sir. Kapampangan yung jowa mo? Opo, sir. Tinatawag ka niyang talaydana? Minsan lang po. Hoy! Bugok! Ay, sorry. Speaking of bugok, Balutamongan that Kapampangan has a very colorful culture, which is very evident to the colorful language that we speak. and of course, the cuss words that we utter. Ano yung bayo ito? Kung lang tala pa rin Kapampangan, nung balo dala kabaldugan, rin panagkas sa sasabihin do. Managkas kayo? Ali, hanggang mo. Nanong managkas ka? Siyempre. Nanong panagkas yung paborito mo? Tagalog ba? O kailangan Kapampangan? Kapampangan. Dana. Nano yung mga kabaldugan ng Dana? Anong ibig sabihin ng Dana? Hindi ko actually alam. Ang favorite mong panagkas Kapampangan? Animal. Animal. Nanya kabaldugan nito? Diyan obvious yan. Like it's hayop, Tagalog. Diba? Use it in a sentence. Animal ka. Kani ka par? Pero kaburyano ini, yung minta kaya kami na. Kunang taya mo. Kung nataya mo, managkas ka tong? Nanong favorite mong panagkas? Bugo? Balo may po rin sabihin ng bugo. Di ka Koy, managkas ka? Ano pa yung maganda ka? Dati. Dati. Change man. Nanong favorite mong panagkas? Nakputa? Kalutong na, eh. Nano yung palagay ang bro sabihin ng nakputa? Anak yung puta. Sige, Ben, use it in a sentence. Nakputa mo yan, nyo? Kung nandawa mo, managkas ka? Hindi. Pero tingnan balong panagkas ka ba ba? Oo, pag aksidente. Nano yung paborito mo? Wait lang. Ako may pakirot ka na. Anong paborito mong panagkas? Dana. Dana. Sige, talaga yung Dana na. Nanya po rin sabihin yung Dana. Hindi ko din alam eh. Pero gagamitan mo. Sige, Ben, use it in a sentence. Dana, kalimutin yung wallet ko. Ipapost niyo ba yan? O ito, oh. Lamit na balo na. Anyami balik kami after a 4-year hiatus. Bakit nga discuss tayo? May balik tamo pauli talaga ning kabolangan eh. Pero karang anak eko pasado manalbe karetang darang mapanyimba balang Domingo pero may chismis naman kay Harry. Nagka para kay kayo ni. Anya mi adya kay po kay kabolangan mi at panupayan na rin karang anak po karang pera rin darang anak manalbe kanina. Speaking of kabolangan, agpang kamberganyo, in kabolangan, bolang or mulang is neveredio to malis. And the opposite of ganaka, bolang. Bolang ka rin. He also wrote that mulang is the discordance or non-conformity of the mind to reason. In simpler terms, kabolangan is foolishness, especially when you have done something went wrong because you are fool or you are stupid. Stupid. Example, Kabolangan mo? No ako, tukunangan mo na yan. Lipag mo lang na kayo. Mo gagawin mo lang. Ikabong. May itong kanan mo po lang. loko pinagli na kaya tama mo yung kabulangan. Sharing example. Oneng, chill kayo mo. Malyari yan naman ining magamit in a more positive note. Nakabis na mo. Huwag tayo isip ng kabolangan na yan. Positive tale. Positive yan. Compliment. Nano yung kabaldugan ng Dana? Dana is perhaps the most popular Kapampangan cuss word that we often hear. It also happens to be the nastiest one. Weird na. Yung peka common, pero bala mo yung peka solid, Dana. Dana comes from antak ning indumo, which when translated and excuse us, it means your mother's private parts. Variations of this cuss word include antak ning dumo, Taknight mo. Kay Tumo? Tama? Dana? I dare you. Oneng, as bad as it sounds, nowadays gagamitan tanya mo ini as an expression, nale. Ikaw wari, ginamit mo ni ini to refer to someone's mother's genitals? I don't think so. I don't think, sir. Anya, mas magagamit na ini more as an expression. Kaya sa akin ang tutunang meaning, ne. Anti mo, ane? Ay, doon na. Galing nga. Dana ni, salisi na. Ay, Tumo, galing mo, bala mo, Marqueros. Swag, Dana. Antak na idumo or ay dana has another variation though, and it's even worse. Taksya po. Sikat yung taksya po as a Kapampangan cuss word. In fact, yung Tarlac, gawa na pang restaurant ini. But did you know that takshapo also meant antak ng masyas apo mo?
Or in English, your grandmother's petrified vagina. Taksya po! At kaburyuki po! Alo pa da naman din alo ang panagkas. Yung taksyapo mo, may ganyan namang balang expression. Gagamitan de, antyang ida naman balo, nangaman da. Well, sabihin da, shapo mo ne, or taksya po ne. Pero they don't literally mean it ang your grandmother's private parts. Example, Taksyapo mo? May pasar kang exam? Sabi mo, yaman may nag-aral? Ay, tamang bugok. Speaking of bugok, para ka ako pero manyaman yung sasabihan ni. Kasi, ning kalutong eh. O, ning. Bugok means rotten egg, which is manyaman. Bugok nyamanan eh. But it's also used to describe an impotent man. siya tidwa na kay anak. Wala ko na eh. Lamoy ka, bugok. Pero again, this is not to be taken literally. When Kapampangan say bugok, bala mo, sabihan mo, mulala ka. Or, you're an idiot. So, may mo na rin variations na rin eh. Gak. Gak. Kabugok. Mabugok-bugok. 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 Damn bugok. Damn bugok. Damn bugok. Bali yung favorite kita. Check yung bayan ming dana pong bugok. Magi yung damn bugok. Damn bugok. Damn bugok. And for our last word, borbolin. This is a very popular cuss word. Unfortunately, kami may nakit research. Kalupad na rin ang aliwan. Nung nano yung talaga yung kabaldugan na nini. So, nung may nakit kayo yung formal definition na nini, let us know in the comments. Pero para kaya kasilin na yung buris sabihan ng borbole. Bobolangan, me. Okay, ikaw. Kaya ako, mas kaya kitang bobo na ning Tagalog. Siguro, karen tayo ikwa. Para ka na ako. Ni crazy. Nasabi kasing mamo. Pero same kayong mami ko, borbo, ano. Kaya pa siya kung nga rin may kamali, borbo talaga. At something foolish you've done. Wala mo itong luwayang lain eh. Borbo. Borbo ka pala eh. Tas again doon eh pa. Borbo. Borbo. Safe dito pa. Safe. Nung Google yaman ng term ini, the most popular thing that comes up, itang nung ni-research na yung Chito Miranda, parokya ni Edgar, may itong ka-latest ng album which is Borbole. Nang kitna nga nila rin tao kasi, nano itang term in another language, na Tagalog, that would describe itang kaluguran mo sumambuli or itang may pamo ng kayuana. England tong pinaka-popular na choice, aaburya na rin ng Mrs. Neri, is Borbole. Ang pupalagi ako may tunguritang ning kayan kendila eh. Wow. Borbolen. Maran yung magagamit yung Borbole in kayang sentence. Ikaw ng bala. Luwanan kami ito, no? Ito na kami. As you see, ating pattern ka ng panagkasarin. Wala mo yan naman used as their, in their most literal sense, but rather just some expressions to spice up our already flavorful language. Basically, blam gagawin yung mas malasay nga mano. Mantaya mo. Kasi klasa na ning burger gaining baya. Bye, thank you very much. Salamat. For supporting us. Apong, where kung bakit? See you after 4 years again. At chuta ngayon ni Kening Baya, they serve sulit silogs, grilled burgers, smash burgers. Apong manya, aliwa-aliwa pa manyaman na stuff, like these burgers over here. Pero lenyo. Check it out yung menu da. At chula Kening The Hood, yung house Kening. Okay. Nakasaligo pang t-shirt, merch, wear Kapampangan. Ing bonus ka rin, babaw lang burger. Dito. Alan! Tingong kutang kaya ka. Na anong paborito mong panagkas? Ay, yung madalas ko pang managkas, anak shoota. Anak shoota. Ang pang kay, tinyang variation tayo, anak shooting. Anak shooting! First time I heard. Kaya parang yan yung kabalduganing anak shooting. Ay, actually, umambalo ka baldugan din panagkas eh. Wala ma out of nowhere, sabi mo wala akong makar. Oh, sige last. Use it in a sentence. Anak shoota ka niya man, ha? Yung baya. Wapin naman yung baya. Anak shooting.